Dragon Honey, ikaw ang idol ko. Maraming natulungan na mahirap. Ikaw ang idol ko, Dragon Honey. Dragon Honey, marami po salamat sa tinulong niyo sa amin. Sana di po kayo magsawa na tumulong sa mga mahirap. Kayo po ang idol ko, dahil kahit na malayo ang inyong tinutulungan na may dalang bigas na mabigat, kami po ay nagpapasalamat para pahatin ang aming pinagpapasalamat. Pagkabi ko, alin lang ang gumulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang laban. Huwag mong suko at iyong labanan. Ayan po, ang magandang hapon. Bibisitahin ulit natin sila Kuya Felix at yung mga anak niya. Muli nating pakinggan at panuorin ang kanilang mga talent. So sabi may hinanda daw silang ang kanta para sa ating lahat. Kaya kamuti. Magandang hapon. Ay! Sa lubong agad. Bilis tayong tatandaan ito. Kakagising lang. Oh. Ha? Ano to? may pasalubong sila. May pasalubong. Handa. Ay, handa. Gusto yung makita, guys? Sino ba to? Ako? Ay, yung salubong nila sa akin, guys. Oh. Ay, oo. Ako daw to. Talented talaga itong batang ito. Ba't ang gwapo dito sa sa drawing? Pangit sa personal. Gusta. Oy, salamat na sa napaka-talented talaga itong batang to. Bukod sa magaling na kumanta, magaling pa mag-drawing. Sandali lang. May napansin lang ako dito, guys, no? Bibilangin lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 lang yung ngipin ko dito. 24 to eh. May tulog pa palang isa. Oh. Kaso, kulang yung ngipin mo, 10 lang. Magaling. Ipagpatuloy mo lang yan, ah. Oh, kumusta ang buhay? Ayan si Naeng. Ilang takal yung sinasain niyo, Kuya Felix? 1 kilo. 1 kilo? Oo. Sakto o kulang pa? Sakto lang yan. 1 kilo. Hindi 3 kilo isang araw na. 3 kilo isang araw. Umaga, hapon, gabi. Kaya trabaho lang trabaho na eh. Kaya sige kung kahit kaya 3 kilo daga isang araw. Hindi, buti ngayong linggo nagpahinga ka. Kaya nga tulog ka nila. Mainit kasi ka sa loob. Grabe. Eh, dapat naman talaga magpahinga. Oo. Grabe. Ano ko. Saga lang. Oo. Magbasaga. Paruroonan. Ang buhay. Okay. Dapat lang talaga na eh. Sumikap lang baka sa ikagaganda ng buhay niya. Oh, sabi may hinanda daw kayong Oo, kanta. Sige. kanta. Meron? Ha? Okay lang ba akin na to? Baka mabasa. Ayan, pakinggan natin yung kanilang inihandang ano ba tawag dito? Intermission number. So yun guys, please welcome. Anong apelido nito? Asor po, Asor po. Asur. Ayan, ayan guys, please welcome the Asur family. Bili ka na. Dragon Honey, ikaw ang idol ko. Maraming natulungan na mahirap. Ikaw ang idol ko, Dragon Honey. Dragon Honey, marami po salamat sa tinulong niyo sa amin. Sana di po kayo magsawa na tumulong sa mga mahirap. Kayo po ang idol ko, dahil kahit na malayo ang inyong tinutulungan
tinutulungan na may dalang bigas na mabigat. Kami po ay nagpapasalamat para tahakin ang aming kinabukasan. Uragon Hane, ikaw ang idol ko. Maraming natulungan na mahirap. Ikaw ang idol ko, Uragon Hane. Sobra ko na-miss na magsuot ng uniforme kasabay mga kaklaseng papas ng alas 7, sabay magtanghalian, papatak ng alas 12 at hindi ko inasahan na maglakaw yung lahat. Simula na may sakit, may balita ng sakit na kumakalat mga tao when nagulat lalo na yung may hirap. Maraming kabataan na nawasak ang pangarap, walang ba sa balita, puro lamang nahawaan. Mahulog sa corona yung normal na karamdaman. Ikaw ang lode ko kasi maraming natulungan sa bawat mga tao na para bang hanggaan. Uragon Hane, God bless you. Lahat mga tao sumusuporta lang sa'yo sa kabaitan mong ito. Sino gumawa ng kanta? Sino gumawa ng kanta? Kahit ano po, sa dero lang po nga, sulat po kami. So, kanya-kanya kayo sinulat. So, ikaw din nagsulat din sa'yo. Ikaw din nagsulat sa'yo, tapos ikaw din. Ang ganda ng boses mo ha. Ang galing mo mag-rap. Tapos siya, I beatbox, tapos mag-rap. Congrats. Ayan. Isang English pa dito, yung iba naman. Meron pa. English lang. Sige. English lang. English lang. Oh, yan, pakinggan po ulit natin. English ha? Yan dati ha? Sige. Everybody needs inspiration. Everybody needs a song, a beautiful melody. Like the stars hold the moon, like the world they belong. And I know I'm not alone, yeah, when my world is falling apart, when there's no light to break up the dark, that's when I look at you. When I look at you, I see forgiveness, I see the truth. You love me for who I am, like the stars hold the moon. Yan na. Yay! Salamat sa inyong napakagandang awitin. Ikaw, ito naman, anong talent mo na? Anong kanta mo nene? Sige nga. Oh, halika. Halika dito. Yan, last time hindi natin ito nakakita ang kumanta. So ngayon, mapapakinggan natin siya kumanta. Yun na po. Mama, kumusta natin na? Tayo lagi nagkikita, miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauna. Di ko pwedeng ikaw muna, aking pangangamba. Dahil ikaw ang dahilan mungkin sa tuwing mundo'y aakit ng dahilan ang pangarap. Kaya wag mag-alala, ipikit ang iyong matatana. Pahinga muna, ako nang bahala. Basta labis ang iyong nagawa, mapa. Pahinga muna, ako na. La-tara-tara, la-tara-tara, la-tara-tara-tara, la-tara-tara. Wow, ito, magaling sumayaw, magaling kumanta itong apat. Ito, ano kayo talent nito? Anong gusto mo? Gatas. Oh, napaka-talented pala talaga ng mga batang ito. Napakinggan natin guys yung mga bata, pakinggan naman natin yung tatay. Ano? Okay na. Okay. Hindi. Pakinggan naman natin yung tatay. Oh, yung nanay kaya, yung nanay. Hindi pa ako marunong. Okay na sa Saan kaya sila nagmana? Ewan ko, kay mama yata sa akin. Hindi daw siya marunong kumanta. Ikaw, marunong ka na magkumanta kayo, Pwede? Ha? Marunong ka na magkumanta. Pero hindi mo mapunta sa hindi na kumanta. Ayan, congratulations sa talent nyo. Napaka-bless nyo naman. Yan dahil dyan may good news ako sa inyo. May nagpapatanong sa atin, magkano daw yung tuition fee ng mga batang ito sa eskwelahan? Diyan po, wala naman po tuition. Kaso po, pag mayroong hinihingi po sa eskwelahan, ano lang po, konti naman po, 100 lang po. 100.
Tatlo po sila, discounted na po ako. 100 lang po ang bibigay ko. So bale, libre lang pala talaga lahat yung... Libre ano, ngayong yung- taon. Sa isang taon na yun, te? Libre. Tapos yung nagagustuhan lang kayo mga, sa mga, yung mga projects, Oo. yung school uniforms, Yun lang. tapos mga gamit na. Wala na. So kasi gusto ko siya ng ano, kung may tuition fee daw sila, sagot niya na yung pang isang taon na Wala po daw ngayon libre daw. tuition fee. So wala pala, edi mas mabuti nga ba yung ibibigay niya ng pang isang taon. So ilala na lang para sa iba pang mga pangangailangan ng mga bata. Ano? Dahil napakagaling yung kumanta, so maghahanap ako ng ano ng studio na pwede yung pagkantaan. Ano? So doon kayo kakanta baka mas maganda yung ano, mas malinaw pa yung ano, mas malinis yung pagkakanta nyo. Tapos yung ginawa nyong kanta, gagawin kong jingle. Diba? Gagawin kong jingle na para lagi kayong napapakinggan dun sa mga vlogs na gagawin namin. Tapos isa pa doon, tutulungan ko yung gumawa ng YouTube channel. Para lagi kayong napapanood ng ating mga viewers kasi yun yung gusto nila. Di ba may cellphone naman sila, Kuya Felix, na? Oh. At wala po. Ha? Wala po kasi. Hindi, kahit isang cellphone lang. Isang cellphone lang, okay. I-vlog nyo kung yung daily routine ng buhay nyo. Lalo na yung talent nyo kasi malay natin may makadiscover sa inyo. Kunin kayong ano, singer, o kaya ano, beatbox, rapper. Di ba? So napakalaking ano sa inyo, napakalaking tulong sa inyo. Ano eh? Anong gusto mong sabihin? Salamat po sa tumutulong po sa amin. Salamat po sa lahat po. Sana po, matupad yung mga pangarap namin sa buhay. Yun lang po. Ayan, sige. Salamat po sa tumulong sa amin and God bless po. Ikaw. Maraming salamat po sa tumutulong sa amin. Sana po hindi po kayo magsawang tumulong sa amin. And God bless po. Maraming salamat po. Okay, basta ituloy nyo lang yung pagiging masipag nyo. Yan, napakaganda ng isang halimbawa ng isang pamilya talagang dapat tularan natin. No? Tamo naman, no, kahit mahirap sila, ito yung anak, pero maayos yung mga kalagayan ng mga anak. Hindi lang madungis, mga maayos, malinis, magalang. Talagang tama yung pagpapalaki mo, Kuya Felix, na ninyo. Oo, talaga. Mabuti talaga. Pag-aaral talaga. Una talagang edukasyon. Oo. Kaysa sa mga gamit-gamit na yan. Yung ko talaga. Yung pangarap ko makatapos sila. Nakita kong napakalaki ng pangarap ni Kuya Felix sa kanyang mga anak. At dito naman sa bahay niyo, Kuya Felix, may gustuhan mag-sponsor sa inyo na palagyan to ng dingding, bilhan kayo ng yero, bilhan kayo ng ng kung ano pa man. Kaso nga lang yung problema natin yung lupa. Yung sinasabi ko sa inyo, hindi ko pa nakakausap yung hindi pa nag-online yung sponsor na gusto kong kausapin para dun sa lupa. So hintay-hintay lang natin. Pero gusto ko talaga mapakinggan kumanta yung tatay tapos yung nanay. Ha? Sampol. Marunong kumanta yung tatay mo? Maroon na ba kumakanta pa yan sa video kayo? Oo. Sampol. Agilasi ka. Pagsubok. Sige. Sige na. dahil sa pagsupog. Ano? Dahil napamasok po ta. Wala, ang hiya, dapat hindi tinatago ang supog po ta. Para pakita natin yung talent natin sa bawat araw na nasa isip lang natin. Papakita natin para malaman ng mga tao na ang talent hindi kinakaya. Tama. Oh. Wala na, okay na. Laos na ako. Try lang. Testing lang. Isip ko'y litong-lito sa mga panahon na kong malimot. Bakit nga ba bumabalagi ang iyong mundo ay ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suriran hindi mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, hayaan mo yan. Pagkabigo, alin lang ang gumulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong soko at iyong labanan. Diba? Oh. May pinagmanahan talaga itong mga bata. Oh. Maraming salamat po sa Oragon Honey dahil po napili niya po kaming tulungan. Kasi matagal ko na po rin itong hinihintay na matulungan po kami. Salamat po.
yung pera pong binigay po sa amin, tinabi po muna namin kasi po inilalaan ko po sa uniform po nila sa sapatos po. Kasi po mahirap na po pag nagbiglaan po face to face, wala po kami pala. Napakaganda ng ginawa nyo sa pera at ano, talagang nilalaan nyo talaga sa tamang paggagamitan. Pasalamat po kami sa Team Uragon, tapos si Uragon Honey. Papasalamat po ko. Sige, pasalamat kayo. Nagpapasalamat po ako sa Uragon Honey kasi natulungan po kami. At sana po, marami po sila matulungan sa araw-araw ng mga mahirap na sa buhay. Mga mahirap na buhay. Maraming salamat po sa Team Uragon and lalo na po kay Kuya Roy. Yun lang po, maraming salamat po. Lalo na po sa nag-sponsor sa mga kanal. Maraming salamat po kay Kuya Roy at sa Uragon team po. God bless po. Ayan, maraming salamat din sa inyo. No? So yan lagi kong sinasabi, yung mga sponsor natin, nanonood lang yan dyan. So magmamastalan lang yung anong mga ginagawa natin. So naghihintay lang ng tamang tempo para magbigay sila. Ano? So deserve nyo naman tulungan. So kaya maghihintay lang tayo ng mga tulong ng ating mga sponsors. Kasi talagang wala akong masabi sa pagpapalaki mo, Kuya Felix, sa mga anak mo. Talagang kitang-kita naman yung yung talagang pag-aalaga nyo sa mga anak mo. Kaya yan, sa lahat po ng aming mga viewers, sa lahat po ng aming mga sponsors, sana po tulungan po natin si Kuya Felix at ang kanyang pamilya na maging maayos po ang kanilang kalagayan at lalo po sa pag-aaral ng mga bata na ito. Ano sabi mo? Sabi? Kanta naman. Ayan. Muli po kami nagpapasalamat sa lahat po ng aming mga sponsors at sa lahat po ng aming mga viewers. Maraming salamat po and God bless po sa akin.